Dad Connectitious Special with Lady's Choice, the #1 mayo with best quality ingredients, 100% farm fresh eggs. Wow! Special. Lady's Choice. Mahal na mga mo. Dalang mura. Baka hindi magaling yan. Ang mahalaga po, alam niyo, dapat gawa ng experts. Tested and certified at pioneer sa generics. Maganda sa bansa. Siguraduhin ang quality. Dapat TGP Generics. Makinig-paisip ng taong kasalo pa. Bigger! Sarapis pa! Wag mo! Basta ang sarap! Busog ka, sarapis pa! Makinig-paisip ng taong kasalo pa. Dami mistake. Ilan? Alam ko yun. Watching na naman. Use Dami mistake with 24 hours per kita mo. Iwas kulog, iwas pa ulit-ulit na ba? Perfume ka na! Masakit ang ito. These might be warning signs that you try Andrew Bone Proven to help strengthen bones, joints, and muscles. Make the difference in just 4 weeks. Daghan ang nagsabi na ako. Busa. Ay, sabihin na ako. Pilipinas ay pa-excited. Kapag may pumasa sa'yo, hindi dapat ang paipusan na ay tusok na hit sa tulong ng Parex Vitamin B1, B6, B12. Parex B. Ang mga inasal chicken inasal, di lang natin. Ang laki-laki! Kita at maang, pinagsama. Di lang masarap, ang sarap-sarap. Sulit, kaya son, nasoon sa mga inasal chicken inasal. Promise, babe. Hindi ka mabibitin. With that 88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte mo. That's in it, huge. Sarap mag-road trip. Sobrang sakit. Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. We care. Kailan pa natin ako? Sobrang sakit. Panatagsak na anak from Tyson. Sobrang sakit. Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. We care. Sobrang sakit. Panatagsak na anak. From Tyson. Start your day with a creamy cup of soup. Just pour, add hot water, stir and wait for 1 minute. Soup and go, your 1-minute breakfast. Dahil si baby, mag-ingat sa dehydration. Come on, Vivalite. Vivalite is newest prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. From Tyson. Taas ka na, ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent. Sir Josakar, good evening. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. From Tyson. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra store na tulad mo. Lakas ng tama pero iwasan sa hamon ng bukas. Red Horse is strong, the number 1 strong beer in the world. Polusyon. Allergens. Virus. Nakakaubo. At hinala. May hinala distancing. Pero namang ubot ikat dahil may level ng abra. Inabas. Para lang umiwas. May Plenex Forte para dyan. Gawa sa natural na lagundi. Plenex Forte Syrup at Plenex Forte Capsule. Para sa ginhawang ganda, Plenex Forte. Tigil ang ubot hika. Tigil ang hinala. Sa lagundi, alam na. Plenex. Big day for Bobby. Lemon square cheesecake big. 40% bigger. Bobby Bobby for sold. Big movement. Big wins. Lemon square cheesecake big. I gotta say, basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. Yeah, to be passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with Bet88 Sports. BetInit.ph. Daddy, up here! Meeting! Sobrang sakit. Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. We care. Panatagak ko. Sobrang sakit! Panatagak ka anak from Tyson. Sarap mag-road trip. Coba, coba. Coba Flanax deals with the real cause of pain. Ah? We care. No. Bakit din? Sobrang sakit. Hmm? Panatagak ka anak from Tyson. Ah,
Yes. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sandali lang. Inuunawa kita, di Maldiva, dahil namatay ang anak-anak. Pero mali itong ginawa mo. Ipinarata mo ang bangkay ng anak mo sa lugar ninyo. Marami ang naiskandalo. At marami rin kami natanggap na reklamo. Alam ko nag-iinit ka. Kaya mabuting magpalamig ka muna sa loob. Sige, pasok mo na yan. Pare, sensya na. Trabaho lang. Gusto mo yan? Ma'am Chin, Lily Mix, good evening. Ay, huwag kayong mag-alala. Gagawa ko ako ng paraan para mapiasahan kayo, Tay. Sige po, Ma'am Chin. Mag-play ako ha. Ilalabas ko kayo dito, Tay. Huwag mo ko intindihin sa tita. Yung dapat mong gawin ngayon, ay ang ipakita ng mga kapatid mo. Dalawa lang tayo ngayon sa Gina. Wala na ko yung David mo. Kung totoong mahal mo ako yung David mo, dali mo sa akin ang uming pagkol. Oo, Tay. Ba't kayo tumigil? Ay, mabukas. Baka may makate. Tara, silipin natin. Eh, ito. Makate. Ano ba kanin dito? Dito na lang. Sino kaya nakatiwala dito? Sandali. Malo. Pwede po ba kaming makigaling po na rito para lang po sa kapatid at tropa namin? Para sa kanila lang po, habang inaayos po namin yung magiging lumbingan. Pasensya na boss, pero di ko kayo matutulungan. Baka kamusta nang nangyari. Emil, Kopya mo. pwede na ba yan? Baka, yan po, pwede nyo na kaming matulungan. Sige. Basta bago magpunta, kunin nyo. Baka pagalitan ko ng ako ko. Sige ba? Salamat po. Tagol, nakahanap na lang pwede paglarakan ng katawan kami. Dito sa Velasquez. Sa gitna ng kagubatan, sa isang palasyo, may nakatirang isang prinsesa. Malungkot ang buhay niya. Dahil kakaiba ka, hindi na magkagalang isang halimbawa. Opo, Mama. Hey, Pag-Mabis! Dito tayo ngayon sa boat watch ng favorite girl natin. Yeah, near natin. Kahit sino naman, hindi palalagpasin makapagpapansay kay Dunya. Ang ispat-pat, autograph. Promise. Iya, kailangan mo magpalimutan kasi baka matakot sa'yo mga bata. Nakakasimulat ko lang.
Isang batang lalaki ang nagising. Hinalay kasi siya ni Baliba, ang espiritu ng mga bangungot. Si Wright. Mukhang universe talaga kung gusto magkita kayo. Hey, they're here. Paano ko sabihin ko sa'yo ikaw ang naglan kung bakit ako nandito? Bakit? Dahil sa mga mata ko. Pareha siya dun sa taong kilala ko na. Gising ka na, nalilate si Matmat, ako si Patpat. Ikaw lang ang maasahan mo iba pagdating sa kapatid mo, ha? Di panghabang panahon, makakasama niyo ako. Kaya talaga bigyan ng hustisya ng nanay mo. Si Manong Matmat kami nag-iisang witness. Pero ng baro-baro, alam ko yung mali. Yan daw ang paraan ng mga espiritu dito sa ospital. Para sabihin na may darating na hindi maganda. Kailan mo ba ako Paano kayo nagkakilala? Pinagtatanto kami ng Kester. Dumating ko dito yung anak niyo. Naalala niyo ba siya? Kaya mga pagbigay sa akin ng sagot tungkol sa pagkamatay ng nanay namin. Hi, Manong Matmat. Gusto ni Matmat mag-drawing para kay Miss Mia. Sinabi lang hindi ko nagkakaroon sa kanya. Hiniram na ako. Pati ang kapatid ko. Hindi mo matatakasan kung ano ang nakatanahan sa iyo. It's okay to not be okay. July 21, 8:45 p.m. You want great hair? May sagot right here. Pantene Supplement Conditioner with provitamin and collagen. Smooths out the chest easily for smoothness. It's not luck, it's Pantene. Wala sa'yo! Umaga pa lang, pawis ka na. Mag-dive na. Sa iba, tinatakpan lang kasi ng bango ang hindi pa talaga nalinis. Pero sa tayo, tagos ang linis. Tayo, tagos linis. Kaya true bango. Kakaibang box sarap. Okay, sarap magsaw. Kahit lagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero hindi na nakakaroon mo. Mag-bear brand. Adult Plus na doble tibay katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo. Tulong para tuloy ang tibay. Bear brand Adult Plus. Sa Gardenia, kampate ako. Masigla, malakas ako. Masigla ka ako. Masigla ka ako. Ang Gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Nasa namin asin. May right din na ito. May right din na ito. Kasi ang gusto ko sa safety. May right din na ito. Dahil gusto namin na bumalik kayo. I am protein with Centric Packed with 22 grams of protein. It never tasted this good. Fit never looked this hot. Centric Tuna. Lakas mga klase ko ba? Patikim! Baka. Kinasabong kayo. Panayo ng paste. Proud ka sa linis nyo. Tanggal sa yung sabon ng paste. Dapat mag-ingat sa usok. Sa aming experience, kailangan maging mabusisi. Magtiwala sa Wilkins District, most trusted by doctors and moms nationwide. Lutuin, confident na tayo masarapin with all-in-one Vanmatic sarap. Kaya naman ang pamilya, bata. It's magic! Di ko Lord na labas sa detergent, ma'am. Baka di may iwan pang germs. But Sunrocks Color Safe. Expert pumatay ng up to 99.9% germs na di kala ng detergent lang. Kulay at linis, ipagmalaki. Color Safe. Natakasan! Makinipad si Canton. Ang bango! Ang sarap! Kakain na yan! Makinipad si Canton. Sa happiness! Halina's pagbuwag na sa ka alihat araw-araw promo. Maglang ka sa mali! Crack chance sa Gcash araw-araw and weekly.
about something you really don't like to lose. It's game day with betting and sports. That's elite.ph. Pwede sa cellphone, babad sa tablet, sagad sa computer, overexposed sa gadgets. Not good. Be active. Live healthy. Optine may help. Optine has lutein, vitamin C, E, and zinc. Maaaring makatulong ang Optine with exercise and proper diet. Malabo yung puro gadgets. Ang maliwanag, may Optine. Kitang-kita ang kalusugan. Mahalaga pala, ang Optine ay hindi gamot at hindi dapat gawin ipanggamot sa anumang uri na sakit. Ang reserve mo, mainom mo ang tuna. Siksik, sarap, at sulit. See? Konti lang ang mantika. Nasap na nasap ang masarap. Switch to San Marino corn tuna. The love you deserve. Sobrang sakit. Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Panatan ko. Sobrang sakit. Panatan sa planak. From Tyson. Sarap mag-road trip. Bakit? Sobrang sakit. Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Kaya panatan ako. Sobrang sakit. Panatan sa planak. From Tyson. Promise me, hindi ka mabibitin. With that 88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte to. That's elite.ph. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. From Tyson. May diarrhea si baby. Mag-ingat sa dehydration. Mom, Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, Mom, Vivalite. From Tyson. Kagod, nakausap namin yung matay. Nabayaran ang dapat bayaran. Pwede sa ito. Pero pag sa madala lang, kailangan ilipat bago mapundas. Tatanggalin natin yung sigabi. Pagkatapos ng batalya. Ibigyan natin siya ng maayos ang bulo ng bibig. Sige na. Maningilin ka ba ako? Panginoon, sana mo patawag na ng kapatid ko sa lahat ng mga kasalanan ko sa kanya. Sa lahat ng mga kumali ang may gawa ko. Tol, patawarin mo ako Bell TV Vlog. Good evening, na sis. kahit sa muling sandaling mo dito sa lupa, ay hindi pa rin nagmaayos sa pagbibig sa'yo. Kinakailangan kong gawin ito. Play kita ha, Mel TV Vlog. Kuya, masama ang relax. Search sa car playing. Ito, sige ka nung nangyari. Border playing. Teka, muli kita! Sumamatay ka! Pasensya na kayo maingay. Watching Batang Quiapo. Double check. Search sa car. 13 minutes ago.
Diyos sa car watching. Mga students mo. Hindi ako makahit Ay, sinuwan sa'yo. maliit lang pala to. 8 seconds lang. Hindi man lang ako naka-message, naka-comment sir sa car tapos na pala. Leave it or take it highlights. Dito ako sa Hindi ako mabuhay sa mundo nito. Dito ako sa 12 seconds. 8 minutes. 8 minutes pala. Hindi wala ako naka-comment tapos na pala sir dyan sa car. Anong nangyayari? Nag-usap kasi kami ng tatay. Dito na lang ako sa leave it or take it. Kwarto dito sa mansyon. 8 minutes. Sa kwarto ng mga muchacha. Dito na lang ako mag-comment sir dyan sa car ah. Dapat matapos yung September. Kailangan natin umalis na Maynila. Kahit salamat. Punta sigurado ako na anak nila tayo eh. Napapatayin tayo dahil na ginawa kay Namo. Ito nga lang, ligtas dito. Yun. Anggoy. Vincent Sus, Arlen D, thank you. Boss Bell, play kita Boss Bell. Natapos ko na kanina si Ma'am Jean, ikaw naman, si Ma'am Lynn at saka si Boss G. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Natawa ako sir dyan sa car. Lingwahe, karahasan, sexual, horror, droga, hindi lang po sa mga bata. Tinitigan ko pa yung mga students mo, tapos na pala. Ay, Naki. Mel TV Vlog, watching. Pinarili yung bata. Patayin mo sila. Hindi kasi kayo pupunta. Sabi nila sa akin. Kung daw nilakilan kita kasi isusuko. Kung hindi, Thank you sa paharang, Arlen D. Saglit lang talaga, hihihi. Sana pinapahaba-haba mo naman, Sir Josakar. Mel TV Vlog. Asa na si Ma'am Mel? Side view, Abu Dhabi Road. Di pa nag-init ang mata ko, Sir Josakar, sa video mo, tapos na. Dito pa rin ako sa take it or leave, leave it or take it pala. Pati mata ko, hindi na ako marunong bumasa. Ay. Musafa, Shabia, 12, Abu Dhabi Mall. Amo na ni Abu Dhabi Mall. Abu Dhabi Mall. Duway man ni tawo. Abu Dhabi Mall. Muna? Musafa, Shabia, Side View Road. Ha?
Kapag part-time, ano. Layo ka na sa ano, do 8 kilometers. So, buwa sa Abu Dhabi. Jin supporter. Outside, kumbaga outside city na ni. Tea tayo after dinner. This is where we split. Bravo team, southbound. Bravo team, northbound. Clear? Copy that. Let's do this. Nimo nila sutingan ng Marawi. Oh. Let's move. Mag-comment ako si Sergio sa car, baka maano naman. Tapos na, hindi ko namalayan. Tapos na pala, hindi man lang ako naka-comment. Watch your sectors. Keep off the center lane. Kapag may nakita kayo movement, don't assume it's right. Fly high, more adventures to come. Sido ako ah. Sido ako man, wala man ko nangawat itlog. Ma'am Jean, ano nangyari kay Ma'am Rakatera? Bakit na ganyan, nagkaganyan yung channel niya at saka yung kay partner niya? Stick to the plan. No unnecessary risks. Bihira na nga siya nag-upload ng videos niya tapos nagkaganyan pa. Boss G, good evening. Kamusta na po? Kamusta na yung channel niyo po? Bakit nagkaganyan? Pwede pala kapag ano na monetize na. Pwede pa rin i-criticize ni criticize. Kailangan talaga mag-upload ka isa lang, hindi na mag-double. Kasi kahit na monetize ka, tine-check talaga ni YT, ni Lolo. Baka next day ako naman. Ma'am Jean, mag-ingat tayo, Ma'am Jean. Bell. Paul Watch. Sergio sa car. Dito pa rin ako sa dali na lang matapos. Sergio sa car. Dali na lang. Ano na siya. Dito na ako sa 7 minutes and 57 seconds. 8 seconds lang yung video mo. Boss G, kamusta na? Yung friends natin, ang friends natin, na siya, nag-aumpisa na siya. Si Mang Juan. Full watch na ako, Sergio, sa car, pero hindi ko pa siya next video kasi may harang.
May alaga kami dito. Si Mang Juan. Nag-iingay siya. Especially, oras ng pagtulog. Sa gitna ng kagubatan, sa isang Sa... ay nakatirang isang prinsesa. Malungkot ang buhay niya. Hey, Paglagis! Ano yun? Sa book launch ng favorite girl natin? Yeah. Near natin. Kahit sino naman, hindi palalagpasin yung makapagpapansay kay Lumpia. Promise, Patpat. Autograph. Promise. Hindi, kailangan mo pa rin natin. Kasi baka matapos sa'yo. Mukha kasi mga Shh! Pinaalala kasi siya ni Bobby. Ang espiritu ng mga bango si Right. hindi mo ko kilala. Mukhang may universe pa rin kung gusto mo makita kayo. Dito naman siya nagpwesto sa tubang, oh. Ano sa pinag-share nito? Bakit ako nakikita na sa mga mata ko? Wala siya doon sa tao. Kaya na, maliliit si Matma at si Patpat. Velmix TV playing. Saan mo iba pagdating sa kapatid mo, ha? Ang habang panahon, makakasama niyo ako. Talaga bigyan ng gusto siya ng nanay niya. Kasi mga kami nag-iisang witness. Pero yung paro-paro, alam ko na yun. Yan daw ang paraan ng mga espiritu dito sa Santa. Para sabihin, may darating. Ay, antok na ka. Kailan mo ako
na aki. Full of nutrients for growing kids. Oh, shucks. Singing ang request. Enroll now. Working mo all day with Downy, May. Gusto mo mag-bed? Working mo all day. Champion, 9 pesos ang per sachet, 25% more naman. Like milk, egg, then vitamins and minerals. Tulong para may energy for the body and the brain. The only official supplement drink of the NBA. Champion, energy for the body, energy for the brain. At first I was afraid, matatang lahat. Kept thinking, something's wrong for me. I just give up. But after spending so many nights, nakuha ko ang ngiti sara dahil sa they'll be wanting for more. And now I'm back. Hudugan. Ayaw ko hinahanap sa gathering travel, but I have more ang dudong kumulong. Stress ka ba? Relax muna. That's what you see tonight. Switch to relax mode with Sensory and try these exciting flavors: Balangan, peach, and the new fruit melon. Tired of underarm dark marks? There's a serum for that. Oh, it's a Dove Deo? New Dove Deodorant Serum with 3% niacinamide and 10 times collagen. Right, Mike. For even-toned and radiant underarms. Dove. Deserve. Deserve. Cup of soup. Just pour, add hot water, stir and wait for 1 minute. Soup and go, your 1-minute breakfast. Promise me, hindi ka mabibigil. Rinig mo pa sa'yo. Dam. Hindi ka mabibigil sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte mo. That's innate.ph. Ganda ng hair! Mag-lock hairstyle tayo for the show. Ano ba hair ko? Let's go it! Sums up strong and long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and thicker looking as it grows long. Amazing! Sums up! Ang hanap ng Rainbow Spear, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Pero Once we have the package, we go loud. Atake tayo para ma-distract sila para sila yung mga bata. Until then, we stay silent. Kanugon sa mga vlog ko nga balayo. Guba na sa bumba. Jaguar, status. Diyos sa car dito, sir, diyos sa car dito ako sa Generations versus Santo Niño, third quarter, 1 day ago. No movement on our end. No problem, Campo. Boss Bell, chicken adobo with Maging na tayo. potatoes.
fast. 30 minutes, tutunog na ang alarm signal. You're welcome, Sergio Sakar. Kanugunugon sa mga balay, oh. Pulido pa pala. Nagiging naman ang restaurant ko, no? Ah, Balik huwag na naging restaurant niya. Guba na. Kulab ko pa pala. Huwag gina-rehabilitate niya. May budget naman eh. Sa syudad, Murawin. Syudad ni Marawi. Lag ko. Gadya sa mga balay. Ara naman dia si Bong. Bong Navarro. Pud silang Joem Gascon. Why na sa ano, ah? Showtime. Bong Navarro eh. Hindi ko mapalalampas sa gano'n. Hindi ko titigil kung hindi siya masasaktan. Kasalanan? Ano nangyari sa akin? Tinakpan kayo ng sakot, pinagahampas. Sino kayo kayong palasan na yun? Sabi ni Tinuro siya, huwag kayo gagawa ng kahit ano. Malalagot ako sa kanya. Ikalabi mo bukas. Huwag ka lalagyan. Kahit sa araw na kanina, halos hindi ko yung bago. Ay, inaantok na aki. The stage is set for the grandest event of the year. As all the finest royalties from the movies and music kingdoms gather together in one exciting night of celebration to recognize the best of Philippine entertainment. The 53rd Box Office Entertainment Awards, July 13, 10:45 p.m. from Pamilya Channel, live streamed on Taiwan TFC.
Basta Nutrilin, tama. May 17 na sa tuwan. Sumab versus other kids' food supplement multivitamins. Ano ba yan? Basta Nutrilin, tama. Sa surf, fresh powder. May sun power para sa anak mo linis. At pag-look, para pinipilis sa araw. Surf, fresh powder. May liquid allergic din. Oh, shucks, sige ka lang request. It's me, Rakitera. Ma'am Lynn, kamusta ka na, Ma'am Lynn? Kamusta na problema mo, Ma'am Lynn? Na-fix mo na, Ma'am Lynn? Hindi pa pa, Ma'am Rose. Grabe hirap. Hinihingi ni Lolo. Ay, naku. Baka sa akin, Ma'am Lynn. Sana hindi lang. Naku, bakit nagkaganito? Pero, hindi ba affected? So, suspended talaga. Walang harang, Ma'am Lynn. Tapos, pero, pwede ka makapag-live o makapag-upload. Bakit? Ay, naku talaga. Suspended hanggang kailan, Ma'am Lynn? July 15? Kung saan pa na umuusad yung ano mo, yung channel mo, doon pa siya humihingi ng, doon pa niya sinuspended. Don't worry, may superhero washing machine natin. Breeze, more cleaning power. Mas tanggalan na siya. May fresh fragrance ka. Breeze. Hassle crackers. ¿Cuánto será el sarap? ¿Cuánto será el saya? You share. Hassle crackers. ¿Cuánto será el sarap? ¿Cuánto será el saya? Ay, naki. Lumipot pag may sakit. Pero pag magaling na ako, balik sa market na ulit. For fast fever relief, choose Calpol. Hindi niya magsabit ng video, Ma'am Rose. Pakita niya ano gamit niya na pang video. Saan nag-edit, mga ganun. Need niya mag-submit ng video. Rose, pakita niya ano gamit niya na pang video. Saan
Mag-edit mga ganun. Ha? Naku. Pati pag-edit ba? Kailangan pa ba? Ay, naku. Sa akin talaga yan. Ewan ko kung itutuloy ko pa ba yan. Sige, ituloy mo yan. Ituloy mo yan, Ma'am Lynn. Bahala na. Ano mo na? Deadline hanggang July 15. Tas check nila ulit if approve or hindi. Alo, ay. Hindi ka naman madalas ma-upload ng videos. Tapos yung live mo, kailan ka lang nag-live. If hindi need ka ulit, wait 90 days para mag-reapply ulit. Diyos mio. Nako. Hirap. Tinunto ito. Ko, sana hindi mangyari sa akin yan, Ma'am Lynn. Full watts na, search sa car. Clean up highlights games. Dito naman ako sa clean up highlights games. Ngayon, bumalik. Mag-play ako ngayon sa iyo, Ma'am Lynn. Tingnan ko kung mayroong harang. Baka nagkamali lang sila, Ma'am Lynn. Check ko ha. Mag-play ako sa iyo ha. Ingat lalo na sa shorts. Nag-update daw pala talaga si YT. Ako. Kay Boss G na account. Di sa akin. Ah, okay. Kay Boss G pala, akala ko sa iyo. Mayroon naman harang sa iyo. Mayroon naman harang sa iyo. O, tingnan mo, Ma'am Lynn. Check ko ha. Check ko kay Boss G. Kay Boss G pala. So, dyan sa car, clean up highlights. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Rizzo, stand there now. Ay, naku na lang talaga. Pila ka floor ning balay na niyo.
Pila ka millions nga bala ang no 6 na tao. Dako, oh. Dako, mabalay. We'll be at the access point in about 500 meters beyond the passage. Magandang dilag. Magandang dilag. Puso ko ay nabihag. Clean up highlights game. Dito pa rin ako, search sa car. 3 minutes na. Keeper Cedric, Brent Aidan, good evening. Keeper Cedric, Boss Bell, dito ako sa iyong video playlist. Ika-4 na videos na natapos ko. Dito ako sa very easy to make chocolate chips cookies. Search sa car, still playing pa rin. Smira Kitera, sana okay, mag-okay, Ma'am Lynn. Ay, naki. Bell 2. Sana mag-okay na, Ma'am Lynn, no. Sayang. Very easy to make chocolate chips cookies. Harang, Boss Bell. Aba? Haba ng sponsor mo, Solo in Seoul. Seoul, Korea. 안녕하세요. Bila Skyler.
pinapagawa ko pa siya, Ma'am Rose video, kahit voice over lang. Kahit ako na mag-edit. Sige, Ma'am Lynn. Ilang minutes ba ang hinihingi niya, Ma'am Lynn? Belts Mix TV. Dito ako sa yung playlist. Sayang. Inantok na ako ah. Ang buto, pag kulang sa calcium, rumurupok simula age 30. Pag lumala at naging osteoporosis, madali itong palit. Kaya dapat mag-concentrate everyday in Great Hour Healing Formula that combines calcium, minerals, and vitamin D just easy as one for. After a day well done, reward yourself with chocolate chip cookies. Bake chocolate sandwich between two chocolate cookies. Tikman and cookie heaven. Chocolate chip cookies. Good day for a date. Not day for a date. Makadandruff yan. Mag Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and pitik from coming back. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Unstuck. Did you know kids' milestones start from their gifted brain? Nurture it with Chromo to help fuel a full range of developmental milestones. Focus, memory, problem-solving, and language. Nurture a gifted brain. Chromo. First I was afraid, but never that. There was something inside the lungs. They're wanting for more. Every day's a new adventure, so always be ready. To armor up. Get in the game.
That's para sa Seekers. Alvin, ang baon ko. Kung saan ka mataba, at natutupo pa. Juan Jacob! Ikot tayo ng kinilang iwas. Nagpinali na silang agent para bayan sa'yo. Pero bro, parang tanggalin mo. Tulog na. Wala naman na. Pero sigurado kung ginagawa nila to
10:03 na. Thank you everyone. Bye-bye. Mag-end na po ako.